morning kung asan man kayo ngayon sa mundo. Bitaw, magandang morning po sa inyong lahat, guys. So today po, guys, is magbabalot po ako dito sa aking ginawang ice candy. Tingnan niyo, guys. Kasi kagabi nagluto ako ng gagawin kong ice candy. Hindi na ako nakapag-video kay sobrang haba na daming process. Hindi na ako nakapag-video, guys, kasi madali ako kasi dami kong ginawa kagabi. Gumawa ako ng pang-ice ba. Lagay ko doon sa Nagbinta kasi ako ng yellow dito, tsaka rin ako ng ice candy kasi si Kim, yung mga bata ko dito, yung mga junakis ko dito, nag-request na gawa daw ako ng ice candy. Mango flavor yung ginawa ko, guys. Mango flavor. Yan. Sarap yan kasi may gatas yan. Kagabi, kaya sobrang busy ang lola nyo kagabi. Guys, grabe, gagawa tayo ng pera ngayon. Ayan, gagawa tayo ng pera para may kita tayo, para may pangbayad tayo sa ating kuryente. Kasi ang laki ng bill namin, 600 plus, tas ang tubig pa namin, 100 plus. Gusto Lord, ang tayo kukuha niyan. Kaya tsaga lang, lang tayo, magtubi ba? Tsaga tayo araw-araw para may kita tayo. Kaya ito, gagawa tayo ng pera ngayon. Ginawa kong ice candy, guys, tag 2 piso lang kasi alam nyo naman ang mga bata dito sa probinsya, hindi makaka-afford ng mga mamahalin. Kaya yung ginagawa ko, guys, ito, gagawa tayo ng 2 pisong ice candy. Ito yung size ng ating plastic na ibabalot. Ito ang kalaki. Hindi naman ito punuin. Gansi naman tayo sa ating ingredients. Nilagyan ko pa yan ng gatas. Saka para masarap ba? Hindi, simulan ko na ang paggawa para matulin tayo dito. Naglagay rin ako ng ganito ba? Hairnet. Hindi ito hairnet. Hair panzo. Nilagyan ko dito para hindi naman maano yung ating mga ginagawa. Tapos ito, kailangan natin ng ganito para hindi siya magtakon-takon ba? Kailangan natin ng imbudo. Ayan. Para simud na yung imbudo. Guys. Ito lang kasi ginagawa ko, guys. Nagbibinta kasi ako ng ice candy dito sa amin. 2 piso lang kasi para ma-afford ng mga bata ba. Ganito lang. Ganito lang kataas. Hindi naman makansi yung ating 2 piso. Kaya naku, ang mahal na kaya na mabilihin. Sus ko. Grabe yung mahal na mabilihin. Gatas pa lang wala na. Sobrang mahal na. Tapos, yung pa na sukal pa. Grabe mahal, guys. So, ganito lang, guys. 2 piso. Kasi, alam namin kasi yung mango flavor. Kaya ito yung ginawa ko. Mango flavor. We love it. So, dati kasi ang ginawa ko is ube flavor. Yun, naubos na. Kaya ito gagawa na naman ako ng iba. Mango flavor na naman kasi si Kim taka yung 2 kuya. Grabe. Pag hindi ako gumawa, magkulit kay bibili doon. Ako na lang gagawa kay may ref naman tayo. Akala ko kasi, guys, masira yung ref namin. Yung bagyo, hindi pala nasira. Okay pala siya. Ay, salamat sa Ginoo. Dito rin sa guys, siya. Kailangan talagang kumayon para may pera ka. Kasi pag tinakulan ka, ay wala kang pera. Yan, guys, kagigising lang ng aming bibi Kim. Mag-hi ka sa kanila. Hi, good morning. Hello, good morning po sa inyong lahat. Good morning po. Ayan, kagigising lang po ng aming dalaga na maliit. Favorite niya po kasi itong ice candy namin. Ayan. Guys. Ayan po, guys. Ang aming baby Kim. Kasing na po siya. Favorite mo to, be? You like it? Ganito lang kahaba, guys. Ang 2 piso. Yung iba na pahaba, Kasi mahal na kasi ang bilihin. Grabe, ang mahal. Ang ginawa ko lang, guys, yung mango na powder ba? Nakita ko yung namay sa inyo. Mango na powder na tapos nilagyan ko ng condense ba? Mango flavor. Nilagyan ko ng condense kaya medyo siya, guys, yung kulay ba? May condense naman ito. Kaya masarap siya. Mango flavor na yung lang ba? Powder. Mahal na rin. Diyos mio, sige lang. Kaya makalibre yung mga chikiting ko ng ganito ba, ice candy. Ako na lang gagawa kasi bibili pa, guys, no? Kasi wala na tayong pangbili. Bibili na lang natin ng bigas para mayroon tayong makain araw-araw. Hindi tayo mga pasmo, giring. Hindi tayo mga pasmo kang kagwang. Marami nang giring sa mundo. Guys, no? Hindi na tayo dadagdag. Fight tayo, guys. Fight lang, guys, no? Habang may buhay, may pag-asa. Diba? O pa na nahuman uputos, guys. Kaya nahutan ko ice candy wrapper. Mato sa merkado. Yun, guys, pupunta muna ako sa palengke kaya bibili ako ng ice candy wrapper para natin yun ba? Matapos ko yung aking ginagawang pira. So, guys, kita tayo dun sa palengke, guys. Wajah! Bye-bye, be! Bigay mo na ng helmet. Bye-bye! Bye! Sa'yo mo ipapalit? Ice cream! Sa tuha, mag-ice cream day, uy. Dana, ice candy na to, Dana. Bye! Nakatay kami, guys. Ay, di pala, nakasakay pala ako.
Guys, andito na ako sa palengke. Guys, punta muna ako dito sa grocery store. Char. Kasi bumili ako ng sabon. Saka bibili rin ako ng ano, guys, yung powder ba. Kaya dami natin labahin sa bahay. Uy. Saka ano rin, yung ice candy wrapper natin. Hanapin ko pa. Ito na guys, ang ating ice candy wrapper. Saka bili rin ako ng katol. Para palaya sa mga lamok. Bili ako ng tatlong katol guys. Ayan. Guys, ayan guys, andito na po ako sa bahay. Kaya nakabili na ako ng ganito. Nakabili na ako ng ice candy wrapper. Oh, yan na guys. Saka mag-ano na ako guys, balutin ko na to para mabinta na to. Kasi ito yung nabalot ko kaninang umaga, matigas na siya. Diba? Matigas na niya. Tikman kaya natin guys. Tikman ko muna guys. Kasi kin kanina pa to nang ulit kalami. Sarap guys. Lambot siya. Waka daw ng sayo be. Maghimo tag kwarta na tay ana, karon natay pang mukbang, talitag pang mukbangay. Mukbang sana kami ngayon ng palaka, ng baki. Ang hulihin baka i-fried, kaso hindi kami nakahuli kay grabe naman kung tumalon yung baki. Kagwang man, uy talo pa si Spider-Man. Sarap guys. I love it. Mango flavor. Marami pa kasi itong balutinin guys. Yan ito, babalutin ko pa. Ito pa. Nagawa ako ng pera para mayroon tayong pambili ng pagkain. Kasi alam nyo na, may humihingi sa akin ng piso. Basta ganito na talaga, pag may anak ka na, may hihingi talaga sa yung piso. Kaya kami mga nanay, yung mga nanay na dyan, alam nila yun. Kasi ito talaga role namin mga mother, ang rumakit para makaano ng piso ba. Kumita ng pera. Guys, no? Ganyan lang guys. Ganito lang kataas. Ganito kahaba. Nilagay ko kasi kanina sa rep, kaya malamig siya. Malamig. Nilagay ko siya sa rep para hindi siya ganito kahaba. 2 pesos. Sulit ang 2 pesos mo guys kay diba? Iba naman flavor ngayon kasi dati iba kasi ginawa ko. Ube flavor yung dati. Tapos ngayon mango flavor. Ito kasi yung mga ito kasi yung favorite ng mga chikiting, mango flavor. Ayan na guys, tapos na po ako gumawa ng pera. Ayan. Tapos ko na nabalot ang ating ice candy, kaya ang lahat ng nagawa ko guys is 84 pesos. So yan, 84 pesos. Ano natin sa tig 2 piso. Tig 2 piso lang binta ko guys para naman affordable sa mga bata dito sa amin. Alam nyo naman dito sa probinsya. Bakit ang ingay-ingay mo dyan, Marites? Ayan guys, ano ko dito guys 84 pesos sa tag 2 piso is 168. So ang puhunan ko guys is 100, kaya ang tubo ko dito 68. So yan lang muna guys. Okay na yan, kaysa naman walang tubo. Dito lang tayo magtutujag sa atang balay tapos wala tayong hems guys, no? Ayan. Bakit ang ingay mo dyan, Marites? Nagutom ka na? Nagutom na rin ako. Kaya ngayon guys, kakain ako ngayon guys. Samahan nyo ako kumain ng tanghalian. Sinsya ako yung ingay dito sa labas kasi andito yung mga pinsan ko mga para hubog. Sarap ang dakurungan. Uy, ang ingay ng mga kagwang na to. Uy. And guys, nakagawa ako ng 84 pesos na ice candy. Lagay ko muna to dun sa freezer guys para tumigas na at mabinta na natin to. Yung iba kanina, yung nalagay ko kaninang umaga, na ano na guys, na ano na yun, tumigas na yung iba. Kaso lang, kinain na ni Kim Kim. Kagwang, wala na yung ginansya ko guys. Nalugi na squeenie guys. Sila nakagwang na ito. Samahan nyo na akong kumain guys. Pagkatapos ko maglagay dito, makita ko na lang doon sa freezer. See? Tingnan nyo guys. Tingnan yung ating mga iskinding nagkarambula dyan sa loob. Bahala na sila nagkarambula. Basta tumigas sila. Kaya mabinta na yan. Tigas na siya guys. Ang tigas na dito sa ilalim. Kanina ko pa yan nalagay Kaso lang naubos yung ating iskindi wrapper. Kaya yun, bumili ako sa palengke. Yan tigas na. Mamaya maghanap na yung mga kabataang Pinoy. Ayan, may ibigay na ako. Ayan. Tapos may yellow din ako dito guys. 3 piso. See? Mineral yan. Kaya mahal. Yan guys, sarado na natin. Ayan. Ayan na guys, tapos na ako naglagay doon ng mga askindi doon sa freezer. Kaya kakain muna ako ng tanghalian guys. Kaya nagutom naman ang aking bitok. Uy, ayan may bahaw. Saka
saka mayroon akong sardinas. Kaya kain tayo guys. Kain po tayo. Kain tayo ng sardinas. Sarap kaya ng sardinas guys. Kumain na kasi sila. Kaya ako yung nahuli. Kaya may ginagawa man ako. Uy, ano pa ako ng ice candy. Gumawa pa ako ng pera natin. Para may maano tayo. Ano tayong pangkain ba? Kaya ito yung ulam ko guys. Sardinas. Ito yung tira nila. Kainin ko na. Tirahin ko na to. Kain tayo. Kain tayo guys. Ito yung aking ulam. Yan. Bahog ko na lang guys. Uy, kay. Para madali na. Katasan ako eh. Kain. Nagwasan ako ha. Ako na mag-isa eh. Sarap mo kain pag maraming kasama ba. Kaso kumain na sila man. Favorite ko kaso yung sardinas. Favorite ko yung sardinas guys. Lalo na pag nilagyan ng suka. Suka ng niyog ba. Nilagyan ko kasi yan ng suka ng niyog. Masarap yung kain ko. Kain. Kain tayo guys. Kapag di tayo mga giling. Kapag mag-giling tayo na mabuang na. Pasensya nyo lang aking Tagalog kay sinaksak Bisaya talaga. Importante maintindihan ng mga Tagalog yung iba. Yun, may pera tayo dun. Mamaya may hanap na yung mga bata ng hindi ba? Umalik na ako sa pag-estindi kaya ang laki ng bayarin ko sa kuryente. Talagang, di bali na malaki ang bayarin basta may kuryente. Yes, no? Ng ate-ate guys. Kaya, basta nanay ka na, gawin mo talaga ang lahat. Kami lang talaga mga nanay, mga naka-ano nito ba, makarelate. Kaya, basta may anak ka na, gawin mo talaga ang lahat para mabigay mo yun sa mga anak mo yung gusto nila. Yung makakain, especially sa pagkain, ganun. Pero pag yung mga wala pang anak, hindi pa talaga nila yung maintindihan guys. Kaya, iba talaga pag may anak na mo, lahat gawin mo. Mamigay mo yung gusto niya ba? Maya ka na, limonid. Kain mo na si mami. Kain ka muna. Tabaw ko sa plastic. Patasan, nag-date na. Kain. Sarap kumain. Sarap kumain ng bahaw ba? Ito ang sikreto ko guys. Para wala kang bilbil, kain kang bahaw. Sarap kaya. Kaya ang kain guys. Nahuli kasi ako ng kain kaya ang ginagawa kasi ako. Yung sa kim-kim. Sarap. Favorite ko talaga sardinas. Kain. Kain. Masarap kasi kumain guys pag maraming kasama ba. Kaso kumain na sila kanina, nauna na eh kasi nagutom na daw kay. Nahuli naman kasi ako kasi may ginagawa pa ako eh. Ni. Sarap. Solo mukbang ko ron, solo. Solo ang mukbang guys. Kaya una naman sila. Bahaw at sardinas. Ano guys, ubos na. Ano guys? Ubos na. Hindi tayo tubig guys. Yan. Busog ng ating tiyan. Ayun na guys, tapos na po ako gumawa ng pera, tapos na po ako kumain, kaya po hanggang dito na lang ang ating video. So tomorrow na naman guys, another video na naman ng ating pagsasamahan, kaya mag-pray din kayo guys na may makita akong mukbangin bukas, kasi hindi kami makahuli ng baki dito eh. Ito guys. Mora na ang video ko ng adlaw guys, at sana samahan nyo pa rin po kami bukas sa mga another videos, another adventure na naman dyan nga gagawin.
Sana suportahan niyo po ang aming channel. Huwag niyo po kalimutan mag-like at subscribe. I-share niyo din po para po madagdagan naman po ang ating mga subscriber dyan. Salamat sa mga new subscriber namin dyan. Nasa Japan, kung saan man kayo sulok ng mundo. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. At sana po ay okay lang po kayo dyan. Pagpipray ko po palagi yung mga subscriber namin, mga followers namin na maging okay po kayo. Lalo na po sa inyong good health na araw-araw po. Na sana okay po tayong lahat para lagi po kayong dyan nakapanood sa mga videos. So, maraming salamat po guys at dito na lang po ang aming videos. Samahan niyo po kami sa another videos pa namin mga gagawin sa araw-araw. Kaya guys, huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe at pindutin niyo po ang inyong notification bell para ma-update po kayo sa aming araw-araw na videos guys. So guys, tomorrow, another videos and another sama-sama. Kaya see you tomorrow, guys. Huwag niyo po kalimutan yung huwag niyo po i-skip para makabili tayo ng mukbangin, guys. Uy, see you tomorrow. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye. God bless po.